Neil Romenares po ng Bayan Muna Party List. Maraming party list ang tumatakbo ngayon. Sabi nila para raw sila sa mahirap. Pero bakit puro sila mayayaman o mula sa isang pamilya? Dahil ang party list ay para sa lahat, kailangan ng bayan muna sa Kongreso. Subok ng lumaban para sa dagdag sahod, mababang presyo at tunay na pagbabago. Kapag bayan muna party list ang iboto, sigurado, bayan ang panalo. Pwede makipagkaibigan? Toddlers are exposed to 200 cold viruses, but protected while making friends. I only choose Neo 3 Plus with up to 1 billion probiotics. Sulong for respiratory protection. Neo 3 Plus, your active love. Milyon-milyong Pilipino na ang nakatira ng serbisyo at malasakit sa anong sulok ng bansa, bagyo, sunog, lindol. Ano tungkol sa una? Si Senator Bongo, Mr. Malasaki, bisyo ang mga serbisyo. Balik sa Senado. Sabi ni Doc, healthy eating. Sabi ni Doc, sleep early. Sabi ni Doc, unahin ang immune system. Immune Pro, tulong para mag-100% immunity. Magtiwala sa Pro. Sabi ni Doc, Immune Pro. Hindi na yan. Pag walang responsible mining, hindi mo selfie. Walang chika, dahil sa cellphone, batteries, gamit sa mina. May bagong ibisin sa'yo. Bagong Nescafe Original. National Rose Coffee. Buo ang aroma at sarap. Dama ang tapang na katawan at isiwan-siwan. Bagong Nescafe Original. Lipat na. Dapat ayaw mga seniors united. United sa kapakanan ng ating mga seniors. United sa Universal Social Pension. United Senior Party List. United for Better Health Services. United Senior Party List. Kapag united ang lahat, walang naiiwan. You want 7 out? Hear your threats? Just Double Pro. She's an expert. She trusts Scarlet Pro. The only Years ago, sa wali ng sakit, sabi ng aking ama, alalayan at patayan ng ang kanya. So, 5 years ago, nakita ako sa nakaraan ko na humita. Naging kapatid ng tiwala. Tumanaw sa respeto, yak isipot ang pagkakiti. Ang harap na ang tama. 39 years ago, pinatay sa akin. Ay, naging Good evening, Boss Bell. Buyon ko. Hello, everyone. Good evening. Playing Boss Bell.
Ma'am Jen Mix TV. Ma'am Jen TV Mix, good evening. Mali. Hope Vlogs, good evening. Arlen B. Busbel Mix TV. Good evening. Super init ko daw. Ito nga ako nilagay ko pa. Stay no more. Get up here. Playing Ma'am Jean, Busbel, and Ma'am Raquetera Bisdak. This is on TV. Good evening. Archie, good evening.
Paris. Init. Archie. Roy Cook. 5 years ago. Walang bagong long beat si Archie. Dito pala. Sana'y kainit. Tama ang electric fan ko.
Hina ang internet ko sa mga. Para yung party list, damo pa.
Mom, it's me, Rakitera. Good evening. Ay, thank you.
Now playing Gospel, Ma'am Jean. Ma'am Rakiterang Bistak.
Ma'am Jeloy, good evening.
Boss G1, good evening. Okay, Ma'am Lynn. Kumain ka na, Ma'am Lynn? Alam mo, Ma'am Lynn, nung isang araw, nagtanong ako sa tindahan. Ngumiti yung si Lolo. Kasi sabi ko sa tindera, ano ba yung pagkain dyan na hindi katataba? Ay nako, parang hindi na natin ma-deny, no? Nag-iedad na tayo, dapat lose weight. So ako, taba ng taba, ewan ko talaga. Nung nag-impaw kami nung April 24, Diyos ko miyo, Ma'am Lynn. Nung December, every 3 months kasi yung check-up namin. Tapos, kumukuha kami ng aming maintenance kasi budgeted na. Kasama na kami sa mga mayroong maintenance. Nung December, yung kilo ko is 75. Tapos, nung April 24, 72. So, ang sabi ni Doc, dapat magpa-lose weight ako. Dapat from 72 to 65. So, i-check na naman kami ulit. So, April, May, June, mga July. July, dapat nandyan ako sa 65 kilos. Pero bakit na maliit na ngayon ang kinakain ko na rice? Bigat pa rin ako. Mabigat pa rin ako, Ma'am Lynn. Yes po, Ma'am Rose. Kanina pa. Maaga. Ngayon, wala pa kain. Okay. So, ano ka ngayon? Free ka. Sa weekend, mayroon naman pakain, Ma'am Lynn. Umuwi na ba si sister mo sa Davao? Late pala, no? So, at the lowest point, when you lost absolutely everything, you said,
Ma'am Lynn, kamusta kamusta na yung channel ni Boss G? Kulang pa ba watch hours niya? Hindi ka pa nag-apply, Ma'am Lynn? Hindi pa siya nag-apply, Ma'am Lynn, si Boss G? $7 million in the house. Good evening.